A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Hi, H-E-L-L-O, hello. Hi, hello mga langga, this is Sir Fred and welcome to my channel. For today's vlog is our continuation of our trekking pakadto sa may Tinagong Dagat. Time check, it's 5:30 in the morning. Hi! So, actually kanina pa kami nagbugta mga 3 o'clock siguro. So, nangape, ng Milo, and then namao. So, medyo malutak ang aragyan. So we will be back for more updates. Bye-bye lang ga. Ja? Nagbalay? Ja? Awa? Ay ko may tao. Ay mga langga, time check is 5:57. Kagway pa kami ang balas, ang balas. Para ang balas din. Wala na git, guys. So sa bus-bus mga langga ang suba. Kita kilas ang dalan. Yung agatay, nay. Sa Tinagong Dagat kami. Yung aga nay. Ay. Sa Tinagong Dagat kami. Ay, Diyos ko. Paano ba ito? Aba. May dalo mo ka ano na ito dito? Salam ba na ito ha? Ang gawin kakoy nga na? Tiya pa yung balay? Ha? Tiya pa yung balay? Ito yung amang balay ka to? Apaw. Tinagong Dagat eh. Tupong-tupong dyan na kaam. Inyo artuman nyo. Apaw. Di, sige. Ay. Hi mga langga, so gyado kami sa may una nga suba, no? Nga tawag nga suba kang Ilian. Dua ka suba ang nag-unite. Dua ka suba. Isa dya. Isa dya. Suba kang Ilian. So we will back lang for more updates. Bye bye. Yo, pwede ka lumpat mo. Juga. Marigos ka mo? Hindi. Ay mga langga, so nakalaktot ka sa suba. So
sa likod ko sa Ma'am Cindy. Sa biyak na Ma'am Karen. Hi! Ma'am Karen. Sinoy. So, we'll be back lang from mga updates. Bye-bye! Hi mga langga, I'm back. So, time check kita, 6:10. So, sa likod ko, makita ninyo ang batok ng liob ko. No? Ala siya. Batok ng liob. And then, sa likod ko, moment. So, mapoyaway kami yung naigya. And then, mapadayon na kami pangkat ko, Tinagong Dagat. So, wish us luck. Bye-bye mga langga. Hi, Ma'am Cindy. Hi! Good morning. Hi. Sa babakan. Pagkawayan na. Yan, ipagkawayan na. Hi mga langga. Time check, 6:21. And I will show you now the mountain ranges of Cabatangan. Yes. So nag-agamat-amat na sunrise. Okay? So I'll be back mga langga from my place. Bye-bye. Hi mga langga, we're back. Time check kita, it's 6:59 or almost 7 a.m. So tulad medyo nag-trip-trip siya kuya, no? So arang amon nga background, mountain ranges of Cabatangan. So manirong kami tuya sa may balay nga day no, kay kilala man ka mga estudyante naman. So panaw ta. Sa likod naman si Ma'am Karen, Ma'am Cindy. Bayaan naman, hinay tanda. Hi. So yeah, we will be back for more updates langga. Manirong kami na rin. Bye-bye. Hi mga langga, I'm back. Time check 7:29. And arang amon kargador sa likod. Ma'am Cindy. So nanirong kami kay ina kay nagtarithe or naguran. So talad panaw kami sa kahon. Okay. So init din siya. Ang dakilang kargador. Ma'am Cindy. Nami kay hindi init and maramig. Yes. So, I'll be back langga for more updates. Bye-bye. Hi mga langga, we're back 7:39 and from here makita mo na ang Tinagong Dagat. Yes. So, para mga friends sa likod. Friend, hi! Yes! Woo! Para nagid na. For real, nagid niya ang moment of truth. Nagid niya mga oh my God, oh my God, oh my God. Ano mamba nyo kayo naabot nyo ng Tinagong Dagat? Super Happy and makapoy. Hi mga langga. So, kiring manggang. Hi mga langga, I'm back. So, at last, yaragiman kami sa Tinagong Dagat. So, pawayway kami anay. And ang iba nagdahimas ng amon nga kamalig. Ang iba nagplaster ng amon nga tent. Okay. So, Tinagong Dagat. I'll be back on my updates. Bye.
Hi mga langga, so I'm back. So nakatapos din kami kang set up kang amon nga tent. So makadto naman kami diya sa other side kang Tinagong Dagat. Kay tuya kami himas kang amon nga igma. Kay tuya kami rigos. Yay! Hi kuya. Hi. Yes. So I'll be back mga langga for more updates. Bye-bye. Hi mga langga, I'm back. So tulad, time check kita, it's 10:04. So tulad, nag-prepare kami kang amon nga igma. So si kuya, anong ginagawa mo kuya? Kabal kang, yes, kabal kang ubad. And then, si Charm and Mark John. Okay, nagagisado sanda. So ang amon nga menu is ubad, kadyos, and sardinas. Mami, sardinas, ma'am. Kuya. Lanto. Reset. Okay, so I'll be back mga naga for more updates. Bye-bye. Ang lata ka rin, Okay, so ang sardinas lagi ginawa ni sa may kadyos nga ginlagaan natin. Pero before na, gisa naman na ang sardinas. Ayos, may mga cook kami. Siyempre ang iban, gapaligo ito. Then, hari lang mga boys. Okay, so tulad ilunod din ang ubad. Tadaan! Pakaldo. So, again, we'll be back for more. Bye! Hi mga langga, I'm back. So, pagkatapos naman ka pabukal or ginasunod pa naman ko yung amon na kaldo. Marikos kami. Okay. Lamig. Lamig. Atras, boss. Boss, atras, boss, atras. Atras ka, atras. Nahat. Nah. Dah. Sudah. Balas dah. Huwag ka pa rin, bugsayin yung game mo. Hi mga langga, I'm back. Time check, it's 7:01. So yeah, yak kami kayapon sa may Tinagong Dagat still. Guwanta kami kadulam, flashlight lang kami with Ma'am Cindy and with my students. So nag-ano kami? Bonfire. Tadan. Hi.
Hi. Storya-storya lang may anayyak mga aswang. Ay, aswang. Amo kita karang pan. Ma'am Karen. Kitaon. Para kitaon. So we'll be back lang for more updates. Bye-bye. Palinog man. Sinto Jess, libunan ka na sa mga Ay mga langga, time check 9:08. So matulog na kami. Yes. Say good night Hindi kita na answer. mo. Mother. So 9:08. So matulog na kami. Kaya aga pa kami mabugtaw. Maulit. Okay. Good night. Bye-bye.